na tayo mag underground river. Welcome to Puerto Princesa Underground River. Tunog dito guys. Gubat na gubat. Hi guys, good morning. So, andito tayo sa van. Meron ulit tayong van driver. Hindi available si Kuya Nick. Merong ibang guest. And nandito yung gang. Babe, say hi. Ilan. Ayan. Apat lang kami ngayon. Nagpaiwan yung isa kong anak kasi ayaw niya ng bus. Tsaka madaling mahilo sa biyahe. Hindi na daw niya kaya. Baka sumuka ulit. And so kaming apat lang ngayon guys. And umalis kami ng maaga. Ano oras na babe? Maaga ba? Ayan. Before 7 kami umalis guys ng hotel. Feeling ko kasi baka nagka-cancel yung Coast Guard pag tanghali na. So kung maaga-aga kami baka mag-有chance na makapasok kami dun sa underground river. So yeah, sana makapasok kami guys. Drive-thru ulit kami sa McDonald's para yun na lang yung pagkain namin on the way sa Puerto Princesa Underground River. Let's go guys, see you later pag nandun na kami siguro sa sakayan ng boat. Everyone, so nakarating na tayo dito sa Sabang Port and yes, nakapagbayad na tayo ng mga fees. Sorry, ito yung pag nag-DIY kayo, ang entrance fee talaga pag adult is 500 pesos, tapos yung mga bata iba yung entrance fee pagka student, parang 100 lang, 100 pesos lang. And yung environmental fee 150 pesos. Yung audio device 85 pesos. So yung normal price kapag adult is 735 pesos. And yung boat 1,100 kapag 6 kayong tao, private na yon. Pag 7, 1,255. Pag 8 is 1,425 pesos. Kapag bayad na tayo ng boat for 611. And yan, mukhang hindi pa naman cancel guys. Medyo nagsisimula na lumakas ang alon. Yan o. Pero dahil maaga tayo, medyo mahina pa daw to. Ayan yung mga boat. Inaantay lang natin yung yung turn natin na tayo nasasakay. Actually papunta daw doon. And then papasok doon. Pag nakapasok daw doon wala nang alon eh. Dito daw banda yung yung underground river. And maganda rin yung beach dito sa Sabang Beach. And ayun yung mga nag-aantay ng boat. So excited guys, matutuloy na tayo mag underground river. Excited ka? Yeah! Yes. Super Excited kasi nung first day natin dito, hindi tayo natuloy, na-cancel kasi malakas daw yung alon. Pang pang 8 na boat. Sana hindi tayo ma-cancel guys. 26 na, 27 tayo. Group number 27. Next na tayo. 15 minutes siguro kami nagantay. Tapos turn na namin sumakay ng boat. And mukhang tuloy na guys. So excited to see yung underground river dito sa Puerto Princesa, Palawan. Biruin mo, Ethan, it's one of the new 7 wonders of nature and UNESCO World Heritage Sites. Lakas ng hangin. Doon tayo daw sa boat number 16, si Junjun. Yes, okay guys, nakasakay na tayo. So definitely makakapunta na tayo ng underground river. Excited kayo guys? Sila hanggang minus lang si Ate Chloe kasi talagang madali siyang mahilo sa biyahe, nagpaiwan na sa hotel and takot siya sa bugs. Baka mag-ingay pa yun doon, magising lahat ng paniki doon sa
cave. We're ready na yung ating mga boat captain. Mabilis lang naman yata itong ano na to. Ride na to. Parang 10 minutes lang. 20 na. 20 minutes daw? Ah, okay. 20 minutes daw pala. Galing talaga ni Ethan. Guys, nakarating na tayo ng Underground River. Pero mga 20 minutes yung boat ride. Hindi naman ganun kalakas yung alon. Susuot daw tayo ng helmet dito. Ay, Okay na po. Diretso na po tayo. safety. Hindi tayo hard hat. Yung tunog dito guys, gubat na gubat. Ayan o. Ewan ko naririnig nyo. Pero forest na forest yung vibe. So far wala pa ako nakikita ang unggoy. Magbalik, tulog pa. Naghanap po siya ng makain mo. Tulog pa yung mga unggoy. Gutom pa. Forest na forest ang fields. Ha? Kulay din na yan yung device yun. Ah, yan na yung device. Audio device. Yay! Dito na kami. Mag-start na. Ito yung entrance nung cave. Put it up. Put it up. So now please check your earphones. Bigyan the sounds are back on me. Okay, okay, hear the beat. Yan, meron na. Check na lang po na earphones kung okay na po. Yeah. Okay, let's Yan na. Ayan guys. Merong nagsasalita dito sa audio guide. So may narrative. Papasok na daw tayo.
Hi. Ganda. Ganda. So amazing. Super sulit yung ginawa nating pag-try ulit punta dito sa underground river. Kahit na doble yung gastos natin doon sa van, okay lang. Ang ganda ng mga rock formation, stalactites, stalagmites. Ooh. Okay, let's go. Bigyan natin si Kuya. Itan, yung audio guide. Ay, souvenir na yun. Bigyan natin si Kuya, yung tour guide natin, yung boat, ng konting pamerienda. Luan ba kayo? Yes. Meron konti lang. Ano ba yun? Pwedeng ihin. Pwedeng poop. Halika, let's go. Yan. Super enjoy. Pabalik na tayo sa boat. Super sulit talaga nung trip na to. At least kahit last day natin, nakapunta tayo. Nakapasok tayo dun sa underground river. Ang ganda. Grabe yung mga rock formation. Ilang millions of years bago nagawa yun. Ako 42 years old. First time ko lang magpunta dito sa Puerto Princesa Underground River. Super ganda guys. So I suggest na puntahan nyo rin pag pumunta kayo dito sa Palawan. Daanan nyo. Hindi naman masyado mabaho sa loob. Medyo napatakan kami ng mga, ako 2 beses yata. Ewan ko kung ano yung tumulo sa akin, pero okay lang naman. Ito yung dadaanan. Malapit lang yung lalakaran, siguro wala pang 5 minutes lang yata. Sa paddle boat siguro parang mga 15 minutes yata yun, 15 to 20 minutes. And ang sabi dun sa audio guide, parang ano lang yun, 2 kilometers from the entrance yung na-explore natin. Super haba pa daw yun, pero yun lang yata yung ina-allow sa mga tour. Balik na natin yung helmet, hard hat. Ayos. Wala na po. Download. Ay, hindi nakatingin. 66. Ayan. 67 and Sana maayos kaso ang dami. last number 68. Okay. 220 yung souvenir na picture guys. Hindi na kami kumuha kasi nakuha na naman tayo. Kuya Junjun. Hi guys, nandito ulit tayo sa Baker's Hill. Nagpadaan tayo kay Kuya Jun kasi nasarapan si Babe doon sa Ube Hopia. Mini ensaymada, 200 pesos yung isang box. 15 pesos per piece. Yung Hopia, 120 per box. Rep magnet, bigay fit. Pare na kayo. Ganto ba gusto mo? Kuya, 220. Kuya na ba daw? Ito, binentahan tayo ni Kuya ng ganito na 200. 10 pieces. Saka discounted na Rep magnet. ref magnet. 20 pesos. 220 lahat. This one? This one. Hmm? Yan na lang. Bili tayo isa. Isa lang Kuya. Oh, bumili na lang tayo si Kuya kasi para may benta rin si Kuya. Tapos ito bumili si Clarissa, 200 daw yung ganito. 1-2 lang po. Kay ate. Babe ng earrings, perlas ng Palawan. Ano yung color? 150. Beach for love. Beach. White Alis for ka na. love. Thank you Kuya and ates. Salamat. Bumili tayo doon sa labas ng Baker's Hill, mga matatanda na nagtitinda.
And souvenirs ng mga chikiting para sa mga classmates and friends daw nila. Bilis lang, dumaan lang, bumili lang kami ng kopya and souvenirs dito sa Bakers Hill. Nakapunta kami dyan dati nung last time, kaya hindi na kami nag-ikot. Punta na tayo sa hotel. Yan, nandito na ulit tayo sa van ni Kuya Jun. Ito pala siya, oh. Kung gusto nyo mag-hire ng private van dito sa Puerto Princesa, pwede nyo siyang kontakin. Lalagay ko yung number dito. Ito yung number niya. Mabait, magaling mag-drive actually. Dun sa papuntang Underground River, super zigzag eh. Pero magaling mag-drive and mabait masikaso. So kung gusto nyo siyang kunin, ayan si Kuya Jun. Pwede rin siya sa El Nido, no? Kuya Jun, tawagan nyo na lang siya, kayo na mag-usap kung magkano. Pero affordable yung bigay na presyo sa amin. Sa Port Barton, pwede ka rin, Kuya Jun. Ayun, pagka Puerto Princesa kayo, tapos Port Barton, pwede nyo rin siya i-contactin.